Ayan guys, so titingnan natin kung natuyo sa isang cycle lang yung comforter na king size. Let's go! Dapat lang habang nakasalang doon, kunyari mga 30 minutes pa, ano siya, bubuksan mo tapos babalik rin mo. Kasi minsan pag yung nakapulupot, yung katulad dito sa ilalim, hindi siya natutuyo. So kanina ganun yung ginawa ko. Ayan. Tapos kanina sa washer, hindi siya nag-error, kayang-kaya sa washer, so kayang-kaya din sa dryer. Ayan guys, so na-testing natin si king size comforter. Hello. Kayang-kaya ni Haier. Kanina dito sa washer, kaya. Tapos dito sa dryer, yakang-yaka. Pagka ganong comforter yung dinadryer natin dito, kailangan natin siyang again buksan. Halimbawa, pag yun nga, pag 30 minutes na, kailangan ganon kasi pag nakapaikot lang siya dyan, tapos yung ilalim kasi hindi yun matutuyo. So kailangan ganon kasi yung ginawa ko, kaya natuyo siya. Pero kapag hindi nyo ginawa yung bubuksan nyo si dryer, tapos parang babalik rin nyo yung comforter, yung napuluputan, hindi yun matutuyo pagka hindi nyo yun ginalaw. Okay? So dapat ganun yung gagawin natin sa comforter na king size. So yun lang guys, legit 13 kilos and 15 kilos kay Haier. Bye guys, thank you.